mga kapudibit, today kakain po tayo ng ginataang tulingan at meron tayo ditong ginisang bunga ng malunggay or agud. Ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay mga kapudibit, malinis na yung kamay namin mga taking kapampangan. Mga tana po. Opo, mga tano. Sinong kumakain sa inyo ng agot? Yes. Or bunga, Hagod. or bunga ng Bunga ng malunggay. malunggay. Masarap yan. Masustansya. Yes. Balo. Oo. Tayo na, manyaman din natin kay. Okay. Una subo na tayo. Ayaw mo yung laman? Ay, gusto ko gulay muna. Dahil mainit ngayon, Oo nga. gulay muna. Pero may gata. Oo. Game. Ang una subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Mga tana po. Mga tamo. Gulay. Check out. Naman nga good, oh. Yan. Kayo? Napakakit. Kamyas. Hop. Naman. Ay. Ay, may baboy siya, oh. Basta. Naman. Sarap. Cheers. Yaman. Yeah. May langaw. Gatas ya. Sarap. Ano, nabili lang to sa sa mga Aita. Uso na yan kasi mainit. Mm-mm. Pag summer, uso talaga yung mga hagod. Ingat po tayo ngayon, mainit na. Uminom lang lagi ng maraming tubig.
Huwag nang maraming-marami. Baka malunod naman yung baga nila. Hindi naman. Hindi naman. Ako nga dami-dami. Wilkin Ganon eh. Wilkin Oo. Ali, 8 glass of water. Yan, everyday po yan. 8 glasses. Oo. Hmm? Baka ikaw naman, 1 galon na tubig ang iinumin mo. Oo. Alam mo yung malalaking tumbler ba yun? Hmm. Tawag doon. Yun, ganon. Gusto yung stroke. Stroke na lang tao. Mm. Ay, mga kapudibis, summer na. Oo. Anong mas magandang puntahan? Saan? Ay, saan magandang puntaan? Dagat or Baguio? Comment na kayo mga kapudibis. At isa-shoutout namin kayo sa susunod vlog namin. Saan daw ba mas magandang puntahan? Sa beach ba or sa Baguio? Di ba malamig sa Baguio? Ikaw ba? Saan mo gusto? Ikaw, saan mo gusto? Tatakot na ako dagat kayabe niya. Shoutout tita. Hoy, hindi na kanya ngayon. Natakot ako nung nag-beach ni kasama si BBM. Naging shark. Shake agad. Hindi mo na palmon. Pati boses sa mo, may ganyan kay. Siyempre nakakain tayo ng doon. Yung ginisang hipon. Nakakain siya ng hipon. Hindi niya alam. Yes, sakto, wala pa kaming dalang gamot. Yung Teresin. Parang gusto kong pumunta sa Baguio. Baguio? Sa Boracay. Yan, maganda. Oo, no? Simula na nagawa yung Boracay, hindi na tayo nakapunta. Hindi na tayo nakabalik. Maganda sa May nanonood din sa atin sa taga Boracay. Shoutout po sa inyo. May nag-comment, taga Boracay daw siya. Aklan, Boracay. Shoutout po. Pag pumunta kami ng Boracay, may message ka po namin. Magpapa-tour guide kami. Wow. Oo. Kailan ba yan? May kami. May kakilala tayong tour guide kayo. Naksilagyo? Ayan, si Kuya Nonong. Yan, siya yung nag-tour guide sa amin nung nagpunta kami ng Boracay. Ang bait ni Kuya Nonong. Yan, shoutout sa'yo Kuya Nonong. Hindi pa tayo nagkita pero Kuya na kita. kuya na kita. Ang bait si Kuya Nonong. Oo. Nakasama namin 4 days. Sarap. Kain na kayo ng agod mga kapudibis. Ang sarap. Pablis pa mo. Kumain kayo ng hagod. Hindi mo malayan, wala na pala yung pustiso. Kakahagod mo na. Tutukin yung pustiso na daw. Ha? Sa mga pustiso, dahan-dahan sa pag-aakain ng hagod. Sasama yung mga pustiso na sigurado. Ha? Harap? Naman.
Huwag natin palampasin ang baboy. Ayaw mo na. Ayoko na. May nag-comment din, ba't daw ako nagpupunas ng kamay? Ba't di mo na daw ako maghugas ng kamay bago daw ako mag-shoutout? Oh, may cut doon. May cut nun. Pag naghugas po ako ng kamay, may cut na yung video natin. So, diretso lang po tayo, kaya, yan. Tsaka malinis naman talaga. Kaya wala kaming cut. Kasi yung iba sinasabi, hindi natin kinakain talaga. Walang cut yung video namin. Diretso po tayo. Kung magka-cut man kami, ayun yung may Pag gulo. may maingay ka mo. Gulo, ingay, ganon. Oh, sige na. Baka maiyak ka. Magsi-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Daddy Son. Hoy, Daddy Son! How are you, Daddy Son? Ay, may nagpag-yun. Daddy Son 834, and shoutout daw po sa family niya. Adisas family from Pandacan, Manila. Oh, shoutout sa iyo. Excuse me. Eliana Greno from Lipa, Batangas. Shout out. Lourdes Arcilia, shoutout po sa'yo. Lagi siya nanonood sa atin yan, si Ma'am Lourdes Arcilia. Shoutout po, Merlita Jerusalem, Jessa Gaya from Ilongos, Leyte, Avi Santos from Texas. Ayan, shoutout po. Hirata Nerissa. Ayan, shoutout po kay Kabalen. Happy birthday po kay March 9. Ayan, happy birthday po, Kabalen. Ayan, lagi nanonood si Ma'am sa atin. Baka naman, pansit. Shanghai. Milagros Oraye. Ayan, Shoutout po. Albay Bicol. Heidi Aquino Monteno from Nueva Vizcaya. Jennifer Isla Miguel from Rizal, La Paz, Tarlac. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat and salamat po sa suporta. Ayan, Tita Olivia. Shoutout po kaya ka, ingat ko po Ken, Tita Nelly Pineda, Tita Cynthia, Nanay Babe Kaluya, Tita Baby Dimla, di ba sabi ni tatay, nagpaano daw si Tita Baby, no? Get well soon po kaya ka, Tita Baby Dimla, Chupi Cabeza, shoutout po kaya ka, and Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, Camille Garsalia, and Garsalia family, shoutout. Shoutout, baby Allison, Catherine. Ayan po, guys. Happy birthday sa iyo, kuya. Yan, birthday ni kuya kahapon, March 4. Happy birthday sa iyo, kuya Bugoy. Ayan, shoutout sa inyo lahat. Hintayin natin si Vivian. Uy, summer na ngayon dito sa Pilipinas. Sa ibang bansa na patunaw na siguro yung yelo sa kanila, no? Nabidbid. Kenkay. Ayan, i-compare nyo na din sa mga taga-Canada, yung mga nag-yelo dyan sa lugar ninyo. Tanong lang po, dyan ba di pa po ba natutunaw yung yellow dyan? Ayan. Dito, ang init na. Nakaka-dry ng balat yung init dito. Kaya laging kailangan uminom ng tubig. Ay, nag-ubos ni BBM eh. Ha? Challenge accepted. Paborito ni Axel BBM. Wala ko parang ipang matsula pa. Kompleto pa yan. Sabi ko, kumpleto ba yung ngipin niya? Baka wala na yung ngipin niya, nakain na. Okay na yan. Mamaya kahit isang pelot. Ay, mga kapudibis. Mamaya ko nabusin to. Hanggang dito lang ang aming video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Mwah.